Palabtuhan yan. Okay, ito na. Nabato na. Tama dyan. Diyan ka lang. Kaya tumuyan, pumurok. Yelo ang bitay. Malaki ano. Tuwa mo ito kasi binulang ng manok. Binulang ng lubaw. Tinampo naman. Kawag naman dyan mga ban. May simin po mga. Iya. Saan na nakabutan? Pababaw, nakupig siminto na duman sa punta. Ano yung sa punta? May kanyo gano'n. Ano, Kimchi, ito ka sana. May totoo mga dyan. Hindi ka na kanya. Alam, may totoo ka. Kawan dyan ka na. Makapurutol na siya. Tabog na ba yan eh? Anong ngarakaan? Uji! Tulungan mo lang pa naman. Makuan. Magpara, dalagan man, parehas ni Coco.